what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. May bago na namang kainan dito sa may Calasiao, Pangasinan. Tara at ating puntahan. Sa nga mga ka-adventure, mayroong ngang bagong bukas na kainan dito sa may Calasiao. Dito nga sa may RKR Diners. Malapit lamang sa may RBCP Bank at Centrum Gasoline Station. At syempre, andito ulit si Ningmo. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipos na lang yung video para makita nyo. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito na nga tayo sa may bayan ng Calasiao. At dito na nga tayo magtutungo sa may bagong bukas na kainan dito sa may RKR. Nag-check-in yung magugustuhan at maibigan. Sina nga mga ka-adventure, hindi na natin pinatagal. Nag-order na nga agad tayo ng kanilang mga pinagmamalaki, mga bestseller dito. Mayroon nga sila ditong pork sisig, chicken sisig, mayroon din silang buttered garlic chicken at mayroong lumi pa. For as low as 100 pesos mga ka-adventure, makakabili at makakatikim ka ng mga ito. O diba mga ka-adventure, sa presyong abot kayang-kaya ng iyong mga bulsa. Sunod namang nilang niluto mga ka-adventure yung kanilang pinagmamalaking lumi rito. Nasa halagang 100 pesos mga ka-adventure, mabubusog-lusog ka na rito. Eh grabe mga ka-adventure, itsura pa lang, quality. At heto na nga pala yung ating mga in-order. At mayroon nga rin sila ditong tinatawag na wok rice. Para sang chowking chowpan mga ka-adventure na pinalibol up. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan at bagong matatambayan, subukan nyo na rin dito nang matikman yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito. At dito lamang yan sa may RKR Diner. So heto na nga mga ka-adventure ang pinakahihintay natin. Tikiman time na. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Mayroon din pala sila dito pa chopstick. Yun nga lang mga ka-adventure, hindi tayo gaano marunong gumamit ng chopstick habang kumakain. Ay kung ako sa inyo mga ka-adventure, subukan nyo na ring tikman itong kanilang lumi rito. Tignan nyo naman, overload na overload. Mapapa, ay kasasarap. Madali lang silang mahanap mga ka-adventure. Malapit nga lang sila sa may Jerilis Grill at tapatan ng Nine Eyes Pigar. At tikman na nga rin natin tong kanilang tinatawag na wok rice na sa halagang 49 pesos. Makakatikim ka na nito. At kasama ko nga pala dito si Maning TV Vlogs. Ayun o, sarap ng kain. At nag-iwan na rin tayo ng ating sticker. Kaya naman yayain mo lang yung mga friends and family at arat na rin kayo rito sa may RKR Diner.